Hello, hello. This is Newtown Plaza. Citylink Malls pala. Citylink MTR Malls. Ayan, ito ang mall. Paglabas mo sa MTR, dito sa Shatin, makikita mo itong Citylink MTR Malls. So, ayan, Newtown Plaza. Ayan, Newtown Plaza. So, ito yung plaza nila dito, guys. Paglabas mo ng MTR, makikita mo yung plaza nila dito. So, ayan, napakalaking plaza. So, ito. Go eat. You just finish it and then you eat again. Later eat lang, 6 o'clock. You eat the sushi, Hama. Sushi. You forgot? I only eat free sushi. How many sushi? But you choose only 3, so? I only eat free. Later we eat lang. Later. Where? Where do you want to eat? You find a restaurant, okay? Italian restaurant? Japanese restaurant? What? Okay, here. Guys, so ito yung mall nila dito, guys. Sa Shatin. Ito yung mall nila dito. Ang laki. Ayan, may mga bags. Punta tayo dun sa mga bags. Okay, so ayan, may mga perfumes. So punta tayo dito. So we go which way? This way? Okay, so ayan, okay, you go first. Ayan, daming tao dito. This is their mall. So, ayan. Sandro. Ito na, nandiyan na si Lolo. This is Marc Jacobs. Ayan, yung mga Marc Jacobs. Mahilig sa mga Marc Jacobs bags. Ayan, ano ba yung ginawa niya? Ano ba yung ginawa niya? Yeah. Ano ba yung ginawa niya? Sinampal niya yung bata. Ano yun? Ito, Marc Jacobs. Ayan, ganda ng bags, guys. Tingnan niyo. Wait a moment. Ayan. Cute ng bag nila. Wallet. Ang ganda ng wallet. See? Pagkilom din na lula. Ayan. So, ang ganda dito by Clever. Marc Jacobs. Sa mga mahilig sa mga kulay dyan na yellow, pink, or whatever. Ayan. So, it's closed. They are closed. Ayan. Ito. Ayan, Marc Jacobs doon. Close yung ano. Ito nga ang mga bags. Dito tayo sa MCM. So, ang cute niyan, oh. CM cute. I love it. Ayan, yung mga bags nila dito. Okay, now we walk now. We find a restaurant. Oh, the reason I come here without. Still out there. Chanel. Ayan. Dior. See? Marami dito, guys. Chanel. Armani. Sarah. So we go which way? I think before we eat, have restaurant in the 3rd floor, maybe, I think, or 4th floor. Okay, we go. Guys, nagugutom na naman siya.
Gusto na naman yung kumain. So, ayan, daming tao. Saan ba galing itong mga tao na to? Ang dami. Diyos ko, tingnan yung tao. Ang daming tao. Ang daming tao dito sa shatin. Saan kaya galing ang mga tae na to? Shatin Town Mall. Ah, the mall is there. This way, come here. Guys, may H&M. Daming tae dito. Ang daming tao. Gusto ko sana pumasok dyan. Kaso itong bata na to, guys. Kontrabido to, guys. Ayaw niyang maulan. Ayan, this is mall. The MTR Mall, Newtown Plaza. Hanap kami ng kainan. Gusto niyo yung kumain. Okay, this way. Come here. Tapos ang kumain. Gutom na naman. Newtown Plaza. Refresh for you. Oh, have park here po, Pong. Have park. Wow, have park. See? Beautiful there. Wow, so beautiful. See, ang ganda ng ano dito. See, ng park dito, guys. Okay, this way. Come here. Mag-explore kami kung saan kami pupunta nito. Ano bang meron dito, guys? So, mga kaibigan, kabalitaan at kakampi, tingnan natin kung anong meron dito, guys. Oh, wala masyadong tae dito. Oh, mga ano pala dito, laptop. Oh, mura kaya laptop nila dito. Ay, mahal. So, Wait a minute. okay. Yan mga laptop dito. Ganda nito, yung tin na Lenovo. Lenovo Yoga. Ayan ang price. 14,000. 11,000. Cute ito, 6,998. Slim 3. Wow, Intel i7. Core i7. Core i7. Cute ito. Kaso, Diyos ko. Mamahal na yung ano nila, guys. Ayan, cute na siya. i7. Core i7. Ayan. 5,000. Intel Lenovo Slim 3. Cute siya. Ito, 16,000. Ano ba ito? Legend 5 Pro. Ito maganda. 6, AI. Ganda siya. Sa akin, ano lang yun sa akin, Core i5. Core i5 na Lenovo at saka Dell. Ang aking laptop.
May Dell at Lenovo na Core i5. May Core i7 na. So guys, baba tayo, baba. Kasi walang restaurant dito sa taas. I think this is the last floor. Ganda ng mall doon. Chudong, ganda ng mall. Mall pa ba yan? Buildings. Ang ganda ng mga buildings doon. Go there, I find a restaurant. Pastilan ni mo eh. Sama, matali ka halat. Pong, can I go there in a marathon, Pong? Marathon. What? I want to go there, oh. Oh. Pagkabido ang tayo. Tanaong tako dito, na mag-marathon dito mga sapatos, oh. I want to see some shoes first. You stay here, okay? You stay here sa moment. Just give me 10 minutes. Because I see they have they're selling shoes sa mga sale. So it's cheap pa ma. Okay? I see first. Just 2 minutes, 2 minutes. No, you don't let me eat. 2 minutes, okay? 2 minutes, okay? Just 2 minutes lang. Okay, go na. Grabe ka, selfish yung batay. He is very selfish. He is a kind of child. Yes. He is a kind of child. He is very selfish. Selfish. So we're here, going down. This way. Ay. Tanaong tako mga sapatos dito kay para. Marathon ba, oh? Yan, marathon shoes. Marathon na lang yan. I think cheap na lang. Minsan may mga buy one take one sila. So, cheap. 50% discount yung mga ganyan. Kasi mura kasi pag may mga marathon sale. Yung iba mag-move to another place. So, ibinibenta na lang nila ng mura. So, ganyan. Ayan, it's a Newtown Plaza. Daming tao, guys. So, ayan, saan kayo galing ang mga tao na yun? Wala naman siyang ginagawa. Sunod lang naman siya ng sunod. Hindi ka man lang niya tagbigyan na makatingin doon ng mga pilihin. Wow. Bango ng perfume.